Akala ko dati kami. Sinulo-kulo mo ba yung mga nakakaganda sa akin? Bakit pa daw? Wala mo tayo mo. Ito barangay mo. Ice water na rin. Sa'yo na yan. Walang dami. Ito ba tayo? Ano ba tayo? Ano si Jan? Converge! Hindi Converge, ito kaya kati. Ayun na. Bukbuk Chelsea. Ito yung tamasyon. Dati po. Jasper. Ikan talaga sa makulay. Okay ka no? Put na rin dalawa. Marami na nila. Oo. Orla. Pa. Sige. Clark. Saya ka? May nagkatara ka dyan. Sorry. Napakita ni Ayaya eh.
Nakasama din yan. Feeling ko itong ano. Ganun lang ba? Part of the game. This is the part of the game. Wala na. Nagkatina. Ano ko nandang naman dyan? Ganda.